Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. For today's video guys, i-update ko lang kayo sa aming mga itinanim na kamote. Kung maalala nyo guys, di ba nagtanim kami ng kamote at saka yung nag-live ako noon. Mga ilang buwan na ba yung nakalipas? Siguro mga isa pa lang no, isang buwan pa lang. So ayan na po yung aming itinanim na kamote. Charan! Charan! Di ba? Ang ganda na kaagad guys. Ayan. Gumapang na, ang ganda na. Napakalago. Malawak na din po yung aming taniman ng kamote. Lahat yung kamote. Yung doon sa dulo, sabi ni mother, yung nauna doon, meron na daw siyang nakikitang laman. Nung nagbunot siya ng mga damo-damo, meron ng laman. At saka nadagdagan na rin guys ng mga tanim. Tinaniman na ni father ng senyorita na saging. At saka i-update ko na rin kayo guys sa aking mga tanim na dragon fruit. Ayan. 'Di ba yung dito sa gilid nung nakaraan dito ako nagtanim at saka nung nagtatanim ako noon, meron na si mother na naunang itinanim na mga sitaw at saka patani. Yung sitaw nakuha na ng mga bunga. Ayan. Ito po yung aking mga tanim na dragon fruits guys. Ayan na oh, 'di ba? Sumibol na sila. Lahat may tanim. 'Di ba? Hindi na sayang yung lupa. Hindi lang yung kamote lang, hindi yung sitaw lang, yung tanim, samot-saring tanim. Basta may lupa, pwedeng pagtaniman. Kasi itong ano na to, saging, hindi naman po 'yan yung lumalaki talaga na as in matatakpan na tong ano namin, mahaharangan na yung aming mga taniman diyan. Ano lang siya, tamang-tama lang yung laki nitong senyorita, yung matatamis yung bunga niya. So ayan, meron na din akong dalang lagayan kasi mangunguha na rin ako ng mga sitaw. So ayan na po yung ating dragon fruits. Ayan. Diba? Ito yung mga tanim ni mother. Medyo matagal mamungay yung ano, yung patani. Itong sitaw, yung maiiksi lang yung bunga, ayan, ang bilis. Ang bilis lang mamunga. Halos kasabayan yan, itanim ni mother ng aking dragon fruits. Diba? At saka dito sa gilid, meron din tayo ditong mulberry, kasama ng bakod. Ayan. Diba guys, ang ganda kapag meron kang tanim. At saka yung nagbibideo ako ng aking dragon fruits, ito, bakante to. Wala pa yan tanim guys. Bakante yan. Ayan na po, meron na. Meron ng tanim na sitaw. Nilagyan na ng mga pagapangan nila mother at saka father. At saka namumunga na rin. Ayan. Namumunga na rin yung sitaw. Ayan o. Nilagyan ng mga anong tawag dito? Poste. Tapos nilagyan ng nylon para yun nga, pagapangan ng mga sitaw. Ayan. Kapag talaga masipag guys, no, meron talagang makikita. Meron talagang resulta kapag masipag ka. Ayan. Lalo na si mother. Si mother yung number 1 na masipag sa amin. Kasi halos hindi yan nag-stay sa loob ng bahay. Laging naandito sa labas. Sa labas ng aming tahanan. Laging nasa bakuran. Tapos ito naman na linya na to, may mga tanim na kamatis, talong. Ayan yung talong, ang taba na ng talong guys. Oh, yan. Meron ng sili. At saka ito guys, ang daming sili na pananim. Parang wala na kaming bakante na pagtataniman ito. Kasi yan oh, tinaniman niya ng kamuting kahoy. Kasi kamuting kahoy na yan, pinaparami daw yan ni mother kasi ang sarap daw ng ano niyan, laman. Doon sa dulo, meron si father kahapon inararo. Siguro, doon ililipat tong sili. Ayan, kasi marami-rami din yan guys eh. Siguro dito sa ilalim ng sa siwang nitong taniman ng sitaw, pwede siguro dito itanim, 'di ba? Dito sa gitna, pwede diyan. Dito sa pagitan ng sitaw, pwede naman siguro diyan itanim tong sili. So ayan, sana tayo.
So ayan, ayan na oh, 'di ba? Ito yung itinanim ko na napakahaba. Sabi ko, bahala ka na diyan bumuhay. So ayan, 'di ba? Mataas agad. Mataas agad yung aking dragon fruits. Ayan. So libutin natin yung aking mga tanim. Papakita ko sa inyo. Ayan, napakaganda. Mhm. 'Di ba? Lahat na po establish yung aking dragon fruit, guys. Ayan. Habang nagbibideo tayo sa ating dragon fruit, ito mamimitas din tayo ng sitaw. Kasi isasama ko doon sa aking igugulay. Ayan, tapos dito meron pang mga patula na itinanim si mother. Gusto niyang ipagapang dyan sa mangga. Wala talagang sinasayang si mother na lupa. Di ba? Ang ganda. Sana mamunga ka kaagad. Di ba? Nakakatawa guys kapag yung tanim mo, nakikita mo mayroong improvement. Talagang nabubuhay talaga, di ba? Tapos ito din na aking mulberry, tumataba na, mataba na siya. Yan. Ito, pwede na tong itanim guys. Itong mga natuyo na tong bunga. Ayan. Ayan o. May ugat na din siya o. Ang ganda-ganda. Kapag may itinanim, may aanihin. Diyan lang nilagay yung nylon. Kasi nga, maglalagay pa sila dito ng ano, pagapangan ng sitaw. Ayan, pwede na tong i-harvest din oh. Pananim din. Para meron pananim ulit na buto. Oh, ang ganda. Yan. Ayan, di ba? Multitasking tayo ngayon. Marami tayong nagagawa ngayon. Nagvi-video tayo ng ating dragon fruits, nag-update tayo ng ating mga tanim-tanim. At the same time, tayo ay nangunguha ng mga bunga ng sitaw na tinanim ni mother. Ayan. Mga maiiksi lang to guys. Maiiksi lang na sitaw na to. Hindi ito yung mahaba. Yung mahahabang sitaw, yun na merong ano, merong nylon dyan. Ayan. Itong dito sa ano, sa dulo, wala pa. Hindi pa sumisibol yung ano niya. Tatlo yung sumibol. Ang ganda, di ba? Ang ganda nito, oh. Excited na ako guys na makita ko yung dragon fruits na namumunga kasi hindi pa talaga ako nakakapitas ng bunga sa personal ng dragon fruit. Kaya sana mamunga to kaagad. So dito sa dulo, wala pa guys na sibol yung ibang dragon fruits. Hindi pa sumisibol. Pero yung iba, meron din naman. Ayan, ito. Meron din. Ayan, hindi na ako pupunta doon sa pinakadulo. Halos lahat yan guys, meron hanggang doon sa last na bakod. Ayan, hanggang doon sa dulo. Puno yan guys ng dragon fruit. So hindi ko na kayo ililibot doon kasi meron na akong gagawin din. Kasi tanghali na naman, ako ay mag-ready na naman ng gulay kasi ng pagkain. Magre-ready na ako ng pagkain kasi merong nagtatrabaho dito kakain mamaya. Ay wow, nakikita nyo ba yan? Oo, napakagandang bunga, hinog na hinog, bunga ng mulberry. Wow, itim na itim guys, ang ganda, sarap nito. Ayan, ayan, meron tayo nakuhang pili. Tapos ayan, may mulberry, sitaw, ayan. Ang sarap mamitas, di ba guys? Mas sarap mamitas kapag sariling tanim. Ang taba ng ano ni mother, talong na itinanim, ang taba. Ayan din yung itinanim niyang
kamatis. Ayan. Ang ganda-ganda ng talong, oh. Kaya lang yung iba, hindi daw nabuhay yung iba nitong talong. Konti lang yung nabuhay, pero ang taba. Ayan. So hanggang dito na po muna yung aking video update sa aming mga tanim na kamuti, sitaw at sa aking itinanim na dragon fruit. Ayan, thank you so much for watching guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Tres Maria's Farm. Pati na rin po, pakisubscribe na rin po ang aking pangalawang channel, Mitch Kitchen 08. Doon ko po niluluto yung aking mga hina-harvest na mga gulay-gulay dito sa ating bakuran, sa ating garden. So ayan, thank you so much guys. God bless everyone.